I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Hello guys, this is Charm and welcome to my channel. For today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng music sa inyong Facebook profile. So, if you're interested, just keep on watching. So, start na tayo guys. Punta lang tayo dito sa ating Facebook app. Siguraduhin naka-login tayo guys. Then, punta tayo dito sa menu. Okay, then tap lang natin tong ating profile. So, yan. Kung makikita nyo guys, meron ako ditong music na Leaves ng Ben and Ben. So, yan yung ituturo ko sa inyo ngayon. So, punta lang kayo dito sa baba. Yan, scroll down. Then, dito makikita nyo photos, music, and did you know? So, tap lang natin itong music. Okay, so yan. Meron akong isang music. So, para makapag-add tayo ng panibagong music, i-click lang natin itong plus sign sa tabihan. Okay? So, yan. Pwede kayong pumili ng song dito sa list, or kung wala naman dito yung song na gusto nyo, pwede kayong mag-search ng music. Okay, so let's say, si-search natin is Photograph ni Ed Sheeran. Okay, so yan. So, itatap nyo lang guys itong sa tabihan. Yan, pag nakita nyo may check na, ibig sabihin, nandun na siya sa list ng music ninyo. So, back lang tayo. Cancel. Then, back again. So, yan. So, nandito na yung song na napili natin, which is Photograph ni Ed Sheeran. So, ganun lang guys. Sobrang dali lang. So, kung gusto nyo pang mag-add ng marami, pwede pa rin. So, ano pa bang music? At my worst. So, okay. So, add. Then, back. Cancel. So, yan. So, tatlo na guys yung ating music. So, paano natin ngayon mailalagay yung gusto nating music doon sa ating Facebook profile, doon sa unahan. So, click lang natin itong tatlong dots sa tabi ng music. Let's say itong At My Worst. Ito yung gusto mong music na ilagay doon sa iyong Facebook profile. Just click on that. And pin to profile. So, select nyo lang yan guys. Pin to profile. Song has been pinned. Okay. So, ibig sabihin guys, nandun na siya sa ating Facebook profile. Makikita na natin yun doon. And makikita na din yun ng ating mga friends. So, kung gusto nyo namang mag-remove ng music, pwede din. So, let's say ito. Delete song from profile. So, yan. Madi-delete na yan. Okay, so ganun lang kadali. Song has been deleted. So ngayon i-check na natin yung ating At My Worst doon sa ating profile. So yan. Ito na guys. Makikita nyo na dyan yung inyong music na nagustuhan. So ito guys, kapag clinic ito ng inyong friends, so ganitong mangyayari yan. So log out lang tayo. So, search natin ngayon yung gray. Okay. So, yan guys. Ganito yung itsura niya. And, pwedeng-pwede yung i-click ng friends nyo. Okay, so, pag click nila yung song na to, magpi-play yan guys. Pwede nilang pakinggan. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect,
Okay guys, so yun lang. And I hope meron kayong natutunan today. And please don't forget to like and subscribe and pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo lagi once na nag-upload ako ng bagong video. So that's all for today and thank you for watching.